and welcome back to my YouTube channel. Shoutout po sa lahat po ng mga taga-Candon, sa lahat po ng mga Ilocano at sa lahat po ng aking mga subscribers saan ka man panig ng mundo. Shoutout po sa inyong lahat. Nawa ay magtagumpay po tayong lahat sa ating buhay. At sa hapong ito, pag-usapan natin kung paano nga ba tayo makapag-ipon kahit maliit ang sahod. At importante ba yung pag-iipon para sa ating buhay? Yan, sasagutin natin sa vlog na ito, sa live na ito, ang mga bagay na yan. At syempre, unang-una sa lahat yung katanungan na paano nga ba mag-ipon? Syempre, kahit maliit ang iyong sahod, makakapag-ipon ka kung lagi kang nagkakaroon ng mindset na uunahin mo lang muna ang iyong mga pangangailangan. In short, sinasabi natin ito na kailangan mong bilhin ang mga needs mo. Sa mga OFW na kagaya ko, bago pa lamang tayo sumahod, dapat ay naisulat na natin ang ating mga primary needs o ang mga pangangailangan natin. Kaya yan ang uunahin natin. Tulad halimbawa, ano ang ilustrasyon na sa mga OFW at maging sa mga trabahador dyan sa Pilipinas. Ano ba ang example? Ang unang ilustrasyon, syempre kung sumasahod ka dyan sa Pilipinas, let's say 10,000. Syempre alamin mo kung magkano ang konsumo nyo sa iyong pang-araw-araw na pangangailangan. Halimbawa, yung mga kinakain ninyo, pang-ulam ninyo, pang-merienda ninyo, dapat na-breakdown mo na yan. At kung kinakailangan mo isang kabang bigas, gawin mo yan. Isang tray itlog, 10 sardinas, ayan. Yan po ang mga ilustrasyon. At ano pa ba yung mga ibang ilustrasyon para ma-budget mo para sa mga needs mo? Siyempre, magkano ang bayad mo sa Converge, magkano ang bayad mo sa kuryente, kinakailangan mo i-breakdown yan. Para kung ano man ang matira sa iyong breakdown na pangangailangan mo, dagdag pa yung pamasahe ng mga bata pag-aaral. Ang tanong, sapat nga ba yung 10,000? Mukhang mahihirapan tayo sa ating pinag-uusapan. At syempre, sa ganung paraan at any rate, nakakatulong po tayo sa ating pansariling ekonomiya mismo kung ganun ang ating ginagawa. Let's say, ganun na nga ang natitira, 10,000, makakapag-ipon ka pa rin nun. Kasi pagka nag-breakdown ka, syempre, alam mo yung pangangailangan ng pamilya, mauobliga ka na gumawa ng paraan para ikaw ay magtabi ng iyong iniipon. Ano ang ilustrasyon na kung mauobliga ka? Mauobliga ka, kukunin natin yung sitwasyon ng mga nagpaparming sa atin. Siyempre, kung sa tingin mo, araw-araw kang bumibili ng gulay at lagi kang nag-uulam ng mga karne ng manok at mga itlog, pwede mo nang iplano yan. Pwede kang magtanim ng gulay, instead na bumili ka ng gulay, itabi mo na lang yung mga pangangailangan na pambili mo ng gulay. Ang tanong, realistic ba ang aking sinasabi? Realistic yan kasi kung nagkakaroon tayo sa ating buhay ng intent o intention, natitiis yan. Kasi yung sa mindset natin, kung minamindset natin yan mga kabayan, yung katawan natin sumusunod din. Marami ang nagsasabi na hindi natin kailangan magtipid o para mayroon tayong maipon. Pero ang katotohanan ay kinakailangan natin talaga. Kasi hindi naman lahat ng nag-iisip na magdagdag ng kanyang income ay mangyayari agad. So, ano ang pinakamalapit na katotohanan? Mas malapit yung katotohanan na kinakailangan mong bilhin muna ang pangangailangan mo kaysa yung sundin mo lahat ng gusto mong gawin sa sarili mo na pangako pa lang. Pangako pa lang yung sinasabi na, kailangan ko ng ganito, kailangan ko dagdagan yung income ko para hindi ko matipid yung sarili ko, hindi ako naniniwala sa pagtitipid. Siyempre, kung ang mga income mo ay passive income, kung wala ka namang passive income, wala kang affiliate marketing o wala kang ibang mga networking, ayan ay hindi basta-basta matutupad yon. So, ang pinakamainam na gawin natin para tayo ay makapagtipid at makapag-ipon kahit napakaliit ang iyong sahod ay kinakailangan magsulat ka ng bago pa sumahod ay isulat mo ang iyong mga pangangailangan, alamin mo at bilhin mo muna yung mga ating needs. Patungkol naman sa self-glorified,
Sa mga self-glorified ay siyempre, imbis na magpa-birthday ka ng katakot-takot na pera, kung sa tingin mo naman ito ay uunahin mo, baka pwede mo munang itago yon at i-invest mo na lang. Ano ba yung mga napakadaling investment? Yung mga investment na napakadali na investment sa ating buhay. Siyempre, ang binabanggit ko kasi yung mga namimit talaga ng ating mga kababayan na madaling gawin. Hindi po ako nagbabanggit ng mga UITF, yung mga mutual funds, kasi baka rin hindi nila basta-basta maintindihan yan. Ngayon, in short, ano ang example na sinasabi ko? Pwede ka nang bumili ng iyong kambing. Imbes na kapag gawin nyo na pagkain sa inyo, nung nag-birthday po yung ating mga anak o ating mga kapatid, baka pwede mong i-invest sa pagkambing o di kaya pwede mong i-invest sa gulay. Pagtatanim mo, di ka pwede mong i-invest sa pag-aalaga ng baboy. In short, that one, dadami yung pera mo. So that is na napakadali. In short, pag okay ka na, talagang napag-aralan mo na yung mga mutual funds, yung mga UITF, pwede ka na doon. Kasi sa buhay naman kasi, hindi naman basta-basta na kapag sinabi na ganun at attack na agad doon, hindi po ganun kadali mga kabayan. So, kung ang aking mga vlog ay practical, para ang mga tao na nakakarinig ng aking vlog, kung marinig nila ito, alam nila yung consequences, alam nila yung mangyayari kung papasukin nila yan. So, maliwanag po kailangan po yun na kahit maliit ang sahod ay kinakailangan po tayong magtipid at kinakailangan po tayong isulat ang ating mga pangangailangan. Siyempre, pangalawa ay kailangan nating disiplinahin ang ating sarili. Sa buhay kasi, instead na bumili tayo ng mga luho, ay kinakailangan nating iwasan. Kasi yung luho kasi, siyempre, kagaya namin dito, kaming mga OFW, siyempre, ang layo pa lamang ng ating sahod, meron na target na natin yung ating mga ginagawang mga bibilhin natin. So, bago pa natin gawin, targetin yung mga bibilhin natin, di pa tayo sumasahod, iwas-iwasan muna natin yan. So, kinakailangan nating magdisiplina sa ating sarili. In short, sa mga laging nag-a-advise na kung may gusto kang bilhin sa iyong buhay, baka pwede mong ipagpaliban ng isang buwan yan. Baka sa isang buwan di mo na kailangang bilhin. Magbabago na ang iyong paningin o yung taste sa mga bagay na yan. Napakainam po yun. Totoo po yun sa ating buhay. Napakatotoo yung mga pangyayaring ganun. Kaya ganun po ang isang gawin natin para tayo ay makapag-ipon kahit maliit po ang ating sahod. Kasi disiplina po yan. Napaka-importante po ang disiplina sa atin. Ako, danas na danas ko yan kasi ako nagpapaaral po ako ng 2 college. Yung sahod ko hindi naman po sapat. Kaya panay na lang ang disiplina ko, pero hindi ko naman tinitipid ang aking sarili. Kundi nilalagay ko lang sa tama. Nandun pa rin yung mga konsumo ko, mga pangangailangan ko. Kaso lang yung mga brand, pinipili ko rin. So, pangalawa, disiplina. At ang pangatlo, mga kabayan, ay kinakailangan natin na magkaroon tayo ng faith at paniniwala, siyempre sa ating Panginoon. Tama ba? Kailangan natin yan, mga kabayan. Hindi ko po tinatanggal at winawala lagi. Kasi napaka-importante po yung ating faith sa Panginoon dahil ang direksyon ng ating buhay ay kinakailangan. Dahil kung wala ang Panginoon sa ating buhay, wala tayong direksyon. At kung wala tayong direksyon, kung saan-saan lang tayo napupunta, baka pagsahod natin, kung saan na napupunta yung pera natin, bili dito, bili doon, bili ng hindi masyadong kinakailangan dahil na pabili ka lang dahil impulse, nag-sale dito, nag-sale sa Panda, nag-sale doon sa Lulu at kung anumang mga malalaking supermarket dito sa Saudi Arabia o di kaya dyan sa Pilipinas. Pag nagkaganon, kasasahod pa lang in 3 days, abay, wala na tayong sahod. Pagkaganon, abay, naghahanap na tayo kung saan tayo makapangutang dahil inuna natin yung ating luho. Kaya, hindi po maganda na ganun ang ating gawin. Kaya, kahit maliit ang ating sahod, kahit kakarampot ang ating sahod, kung tayo ay nagkakaroon tayo ng ating pag-breakdown, tinitignan natin ng maayos ang ating sahod, nagkakaroon po tayo ng ating disiplina, at siyempre kakaroon tayo ng pananampalataya sa Diyos, tiyak maganda ang ating kinabukasan.
Kaya ganun lamang po ang aking masasabi sa ating vlog na ito. At sana wag po kayong magsawa na bumisita sa ating vlog. At upang sa ganun ay marinig niyo po ang aking mga mumuntihing advice na nakakatulong po sa atin. Muli ay ako po si Mr. Bernard Tubera Gabao nagsasabi sa inyo, Go Negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Ako po mismo si Bernard Gabao nagsasabi sa inyong God bless you po.